titi na tinulupan niya makta maktuwa liwatan. Di pagdumagta sa deryon, do pamulatan. Ima, di nang magdaro pa masuk perbagason, yana kota siya juro baga siya kota siya baga siya urianay. Pagpardisiman mo ang raja ni Boru, kami hula-hula muna na rosyak sa lugar-lugar. Huwag kami sa usalan ng tuwa, barbuepir, asa firmay na pok yung bahul-bahul patalongan, asa firma tabi muna ang tuwa mapatarian. Oras mahamot tulo namin, oras makay mo muna. Disuruh huwag kami ng non, dikirim sa tuwa namin. Do may kesahan, asa sahan na urusan na do urus na gadang, bitikinian orang jadi urus pasal tuwa namin, asa gadang balta gabi, gadang balta mamura. Oras mapamuruan namin, oras makay belum pabutima. Yang kasih bonang muna, ima taringot tuwa ka adat na pasiadat kita di bagasan hari anon. Kung huberi kami tutut masay Jakarta, yang kasih bonang muna. Arami tulang na tulang. Kakulo kami daw mamalosi yang kanarin na binom muna. Anay poso kanami. Di bagasan kami yang muna. Tumanggiat tuwa ang kari na mga lumuobi ma. Di anak namin naik kabila muna. Guru muna nagabi karumay namin. Ang iya makaribe na siya, mga keluarga na siya, tujulan galon. Asa, simay ka karajanami. Mari-mari ba sa kolong doon at palas na roha. Anak ka na kami. Marisong kami na baru-baru. Baik kamu mah, kontak mula. Asa marmula na dekat, marmula na uli. Iba di pesta ni anak namin, doon karumay namin. Kondak-kondak maksud. Malibet kabukon na pula. Marsok pa kami po ng karibata. Marsok pa kami kusintuan na toron. May marsok pa kami kusiraja ni hula-hula namin. May kabukon na ako ng sofa.